Say One more. Say Paano tayo matatapos kung ganyan ka-cute yung katabi ko? Project na project eh. Okay. Say hi, guys! Hi guys. Ha! Excited na ako lumaki. Bisa mo. Okay. Hi, guys! For today's video, ay, mali. Welcome pala to my channel. Hi, guys! Welcome back to my channel. For today's video ay may gagawin tayong mukbang and spicy challenge. As you can see in the thumbnail, kakain tayo or iti-taste natin yung apat na... Uy, nasan yung props? Yung apat na Samyang noodles, fire noodles. Okay? And before anything else, I would like to introduce to you Kesha! What is, say hi, everybody! Bye. Hmm? Si Kesha and ang kanyang mommy na si... Yay! Yay! Excited kasi siya. Oh my God. Excited! Siya, di mo naman makakain yan, te. Gulo natin, te. Wala tayong mapipil. Ate, say sorry. Kiss. Say hi! Say hi! Wave your hand. Naalala mo si... So guys, we have 4 kinds of... Napakilala ko na sa inyo si Ara na makakasama natin sa video na to. At ang kanyang anak na si... Kesha! Say hi! Hi! Say hi na. Say hi, Say hi, please! everybody. Hi! Look at there. Say hi. This one is the... Anong tawag dito? Jajang. Jajang. This is the jajang. Yan. Kita nyo? And this is the hot chicken flavor Samyang times 2. This is the times 2. Mga kababayan, ito po ang times 2. Okay. And this is the carbonara. Ito nga ba? And this is the carbonara. Guys, ito yung carbonara. And the next one is the cheese. Cheese. And okay, balik natin kasi busog. And we have egg. Okay? So guys, meron kaming tig-isang bowl. Dito kami kakain. Ito ang para kay Ara. At ito ang para sa akin. Diba? Kasi wala pala kami. Let's start! Let's eat. Eat? No. Ito muna. Ito. Ito yung carbonara, diba? Oh, ito siya. Guys, let's eat. Yes, ma. Yes. No, mama. Why? Kesha, yes, mama. Eating sugar, no, mama. Telling lies. Open your mouth. Tikman natin, guys. Kasali pa ba tayo? Bakit kaya ka naman yun dyan? Ano pa? Sarap siya, no? Pero anghang siya. Wala ka naman kinuha. Sa'yo na yun, ito na ako. Sarap siya, diba? Guys, Gusto masarap talaga. siya. Anong lasa niya? Lagyan mo na na. Parang, Malasa siya, parang carbonara, parang creamy. creamy na spicy.
Very spicy. Yummy. Mm. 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 Yes? We're busy. Guys, pasensya na sa background. Kasama yan sa live. What you want? Kasama yan. Malaki yan. Kasama yan sa in-expect ko. Nung inaya ko sila at pinilit ko sila dito sa video na to. Masarap. Guys, masarap siya pero maanghang. Pero masarap. Diba, no? But we are challenging ourselves. Tagalog na lang. Challenge namin sarili namin kung kaya namin. Ubusin tong apat na to. Anak ngayon. Pag-aartistahin namin. Ito rin na namin. Hirap ng buhay. Nakakita. Ay, sarap nito. Ayun, naubos na. One down. Manghang nila. Tumigil ka, manghang na. Anong next natin? Ito? Ito cheese naman to, di ba? Hindi, ito yung cheese. Hindi, times. Ito yung cheese. Ito yung cheese? Hindi, ito yung cheese. Oo, ito yung times 2. Ito yung times 2. So, next namin yung times 2. Okay, na natin yan. Kaya ba natin ito? Parang nasa ilalim niya. Parang ayoko na nasa ilalim. Nakakatakot. Haluin natin para fair. Nabilan ko na siya ng sarili niya. Tikma ko na ito yun. Pero yung cheese talaga yung paborito ko guys. Ito. Ito na ito. Yung good. So, ihahalin natin yan. Kasi favorite mo yan. Oo. Guys, ito ang anghang. As in. Dahil manghang kuka ako nito. Ako din. Ano yan yung hinuli natin? Ayoko niyan! Sobrang anghang niya talaga guys, promise. Nakakaiyak ka sa walang sweldo. Grabe yun! Okay. Guys, sobrang anghang. Nung times 2. Masarap yung carbonara. Sorry. Okay. Mag-move kami dito guys ha, kasi ang anghang ng times 2. Yung pawis ko. Grabe yung times 2. Nakakaiyak. Nakakaiyak. Nakaiyak ka sa breakup. May hugot si Mamshi. Ito. Let's try this one. Nasaan chocolate? Dapat pala yung times 1 na lang ulit natin ha. Ito naman guys. Kain tayo. Black beans pa siya. Yung black beans. Ito yung black. Dami. Guys, hindi pa rin nawawala yung lasa. Ang pawis ko.
Katry namin balikan. Pero parang ayoko nang balikan yung times 2. Wala na daw balikan. Ayun po. Grabe yun to, hindi ko alam. Hindi ko maipaliwanag. Hindi ko maipaliwanag guys yung lasa ng to. Pinagpawisan ako buong. And for the next, last but not the least, the cheese. Rana. So, 2 down. 2 down. Tulog muna tayo. Nagising na yun. Pawis na pawis ako. Okay. Kaya pa? Dito na tayo guys. Let's go. Actually, ito masarap to. Ito paborito ko to eh. Parang mas masarap yung pink. Yung pink no? Kasi mas Creamy. mas creamy. Ito kasi cheesy. Ganun eh. Grabe yung anghang nung to. Ano ba to? Ay, ang magpakuha nito. Ay, ginukulor din. Guys, itong pinaka-the best. Hindi pa kami tapos pero mag-side comment na kami. Natikman nyo na ba to? Guys, comment down below. Uy, ayaw niya. Sinali ko na nga lang, tapos ako pa pinuubos eh. Kaya namin. Grabe, nag-blush on. Ay, hindi ako nag-blush on. Nag-blush on ako. Girl! Magkakaroon sila ng channel soon. Anak na yung batang kasama namin. Pinapractice na namin. Pangarap ko talaga para sa kanya. Inunan yung pangarap ko na. Nag-iisa oh. Actually, itong hotdog at saka yung egg, pangtawid, ang hanglang namin yan. Spicy. Nga challenge to. Ito na lang ang natitira. Pero sumuko na si Ara. Nakaya. Kasi guys, hindi ko talaga kaya tong red na to. Hindi ko talaga kaya tong red na to. Pero kailangan natin to para sa video na maubos siya. Wala na magsinungaling tayo, di ba? Manalo ka na. Ayoko na. Tama na ako. Hindi ko na kaya yan. So, sumuko na si Ara. Tignan ko kung kakaya. Excuse me.
Lap trip Yung to. busog ka na, pero Oo. Pang kumain. Yung busog ka na, yung ahang na ahang ka na, pero kailangan mong abusin. Dahil nga, challenge tayo eh. Ayoko talaga nito. Ang ahang. Alam mo, nakaka-scare kainin to. Guys, alam niyo yung feeling na scary siyang kainin. parang na-trauma. Kaya hindi mo challenge kasi ito, di ba? Papakita ko natin na wala nang laman. Hatihan mo. Sige na. Hatihan mo ako. Sige, isang subo na lang namin to. Para manalo tayo. Dami na to. Dami na to. Sige na. Hatihan mo ako. Parang gusto mo pang pakwalat eh. Ito sa'yo, akin no, isang subuan para wala nang susunod na susubo. Ang kapal na ng labi namin, guys. Sobrang ang kinakain namin. Guys, para sa inyo, inubos talaga namin para masabi siya. Buwis buhay. Pagbukas, nalako. Come here. Pipikit ako. Sa titigan. Yung pakiramdam na gusto na lang namin siyang titigan. Parang yung pag gutom na ako na akong choice. Hindi ko na itong kainin. Maanghang kasi nitong to. Sobrang anghang nitong to. Hindi ko pa sinusubo, naiiyak na ako. Tignan naman. Matatawas na tayo. Tignan nyo, guys. Oh, ayan yung mga pinggan namin. So, encourage nyo nga kami. Guys, encourage nyo nga kami for this. A few moments later. Go. Baby shark first. How's baby shark? What about baby shark? Where's baby shark? Ay! Busog. Ito po ang challenge na mukbang na may magulo. May eksena. O, di ba? Stand up na, stand Saan ka up na. makakapanood ng mukbang na may ganito? Yung anak nila, tinatago nila. Ito, hindi namin tinatago. Plantaran. Ayan na. Po namin, para masabing natapos po talaga namin. Cheers. Ano, cheers? Ba't ang dami nito? Dagdagan mo yan. Dugdugan. Last na to, guys. Bakit parang nag-tasting na natin na? 1, 2, 3. Nilino ko na. Parang bakit ba? Dahil kakang video ko. Bala na dyan, di matunaw yan. Nasapit namin, guys, ah. Wala kami pinapon. What's that? Guys, dito na po nagtatapos. Naubos namin. Pakita mo, gawa kami yung ano. Meron pa daw yung black. Busin mo. Dito, naubos namin, no? Dito, tumbling namin, guys. Maraming salamat. I hope you enjoy. Kami, half-half na enjoy, 50-50. Dahil gutom kami, sige na, pwede na. Yeah. Lahat masarap except sa 2. Sobrang anghang ng 2. Pero Pero dahil... kung gusto nyo ubusin lahat, i-mix nyo na lang lahat. Oo. Yun. Hope you guys enjoy. Please, don't forget to like, share. Don't forget to like.
Hindi ko alam. Like, Like, share, and subscribe subscribe. to my YouTube channel. And kapag may channel na sila, please subscribe their channel. Bye everybody. Say bye-bye. Say bye.